Sabi nga, lahat ay kayang gawin ng isang ina para sa kanyang mga anak. Kahit pa nga ang maging kapalit nito ay ang sarili na nilang dangal. Ito po ang kwento na siyang ibabahagi namin ngayong araw sa inyong lahat. Ito po ang kwento ni Ma'am Laika, isang ina at asawa na nagawang pumatol sa matandang byudo na kasing edad na ng kaniyang ama. Magandang araw po, Miss Love. Magandang araw po, Miss Love. At sa lahat po ng listeners ng channel ninyo. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Laika. 29 years old. Isang may bahay at isang ina. 9 years na po kaming kasal ng asawa kong si Nestor. 35 taong gulang na siya. Isang tricycle driver na noon ay masipag at responsable. Pero habang tumatagal, mas naging importante pa sa kanya ang alak kaysa sa sarili niyang pamilya. Halos gabi-gabi na siyang umuuwi ng lasing at kadalasan ako na ang gumagawa ng paraan para maitawid ang pang-araw-araw na pangangailangan namin. Sa kabilang banda, Miss Love, may isang taong unti-unting magiging malapit sa puso ko. Si Mang Beto. 66 years old na po siya. Isang byudo na 15 taon nang namumuhay ng mag-isa. Hindi ko sukat akalain, Miss Love, na mapapalapit ako sa kanya. Hanggang sa tuluyan kaming nagkaroon ng relasyon at tuluyan ko ring maibigay ang sarili ko sa kanya. Naging mahalaga siya sa akin. Kahit sa mata ng iba, uugod-ugod na siya. Dahil kung tutuusin nga ay lolo na siya. Ni mas matanda pa nga siya sa aking tatay. May sarili siyang grocery at tindahan sa may bayan. Doon na rin ang bahay niya sa may itaas na bahagi. Kung tutuusin, may kaya talaga siya sa buhay. Yun nga lang, wala na siyang kasama sa bahay niya dahil nasa Maynila na rin ang dalawa niyang anak na may kanya-kanya na ring sariling pamilya. Sa kabila ng edad niya, maayos pa rin siya at malakas pa rin ang pangangatawan. Kayang-kaya pa nga niyang asikasuhin ang negosyo niya. Hindi ko pa alam noon na ang simpleng pagpasok ko sa trabaho niya ang dahan-dahang magpapabago sa takbo ng buhay ko. Isang umaga, habang naghahanda ko ng almusal ng mga bata, nakita kong nakahiga pa rin si Nestor sa may sala. Nestor, wala ka bang pasada ngayon? Tanong ko. Masakit ang ulo ko eh. Sagot niya habang nakapikit pa. Pero kahapon ka pa hindi pumapasada. Wala tayong pambili ng bigas ngayon. Napabangon siya at nagmura. Alam mo, hindi ko pa man na imumulat tong mga mata ko. Problema na agad ang binibigay mo. Nagsasabi lang naman ako ng totoo. Bahala ka, ikaw nang gumawa ng paraan. Hindi na ako nakipagtalo. Sanay na ako. Kapag ganyan siya, wala ring mangyayari sa usapan namin. Kinahaponan, dumaan si Aling Susing, ang kapitbahay naming matagal ng kaibigan ng nanay ko. Laika, naghahanap ng magbabantay sa tindahan ni si Mang Beto. Talaga ho? Oo, pero matanda na. Baka masungitan ka sa ugali. Doko hindi ho. Kahit magsungit pa ho siya maghapon, ayos lang. Alam niyo naman ang sitwasyon ko, Aling Susing, di ba? Kailangan na kailangan ko ng pera, kaya kailangan ko ng trabaho. Oo siya, sige. Sinabi ko na sa kanya na ipapasok kita. Subukan mo na lang bukas, pero mabait naman yun. Yun nga lang alam mo naman, ang tao pag nagkakaedad na, kaya pag nagsungit sa'yo, pabayaan mo na lang. Kinabukasan, Miss Love, maaga akong pumunta sa may tindahan. Nakaupo si Mang Beto sa cashier at nagbabasa ng dyaryo nang mapatingin siya sa akin. Ikaw si Laika? Nakangiting tanong niya. Opo, ako nga. Ako si Beto, halika, maupo ka muna. Nabanggit ka nga sa akin ni Susing.
Magaan siyang kausap. Hindi siya katulad ng ibang may-ari ng negosyo na may ilang ka, na seryoso. Siya hindi. Nasabi na rin sa akin ni Susing na may 3 kang anak. Opo. Naku, alam mo, humahanga ako sa mga nanay na hindi sumusuko. Napangiti ako. Tinanggap niya ako agad. Kinabukasan nagsimula na akong magtrabaho sa tindahan niya. Lumipas ang mga araw at napansin kong mabait talaga si Mang Beto. Kapag tanghali, sabay kaming kumakain sa maliit na mesa sa likod ng tindahan. Isang araw, tinapay lang ang baon ko. Napansin niya iyon. Yan lang ang kakainin mo? Oo eh. Busog pa kasi ako. Sabi ko na lamang kahit na hindi totoo. Naku, hindi pwede. Naku, ayos lang po ako. Hindi pwede ang ganyan. Tumayo siya at kumuha ng ulam. Nakakahiya naman po. Tumawa lang siya. Kapag gutom ang kasama ko, makukonsensya naman ako. Napangiti ako. Baka malugi kayo sa akin kung lagi niyo akong ililibre ng ulam. Kung ngiti mo naman ang kapalit, nako hindi na ako lugi. Napatawa niya ako. Hindi naman bastos pakinggan. Parang biro lang ng isang matandang masayahin. Pero matagal na rin walang lalaking nakapagpangiti sa akin ng ganon, Miss Love. Pag-uwi ko ng gabing yon, datnan ko na naman lasing ang asawa kong si Nestor. Saan ka galing? Tanong niya. Malamang sa trabaho, no? Anong oras na? Baka naman kinakalantaryo mo ng amo mo. Hoy, Nestor. Trabaho lang yun. Huwag mo akong gawing tanga. Alam ko ng galawan ng mga babae. Alam mo, wag mo akong itulad sa'yo, no? At kung sakali manggagawin ko mga sinasabi mo, para yun sa mga anak ko, hindi para sa sarili ko. Hindi na siya sumagot pa. Hindi na rin ako sumagot. Pagod na rin ako makipagtalo. Kinabukasan, tahimik akong nag-aayos ng mga paninda nang mapansin niyo ni Mang Beto. Parang may malalim kang iniisip ah. Wala po. Wag mo akong lokohin. Abay matanda na ako. Papunta ka pa lang ipabalik na ako. Napangiti ako. Nahalata niyo po ba? Oo naman. Alam mo, wag kang sisimangot. Kasi mas maganda ka kapag nakangiti. Napatingin ako sa kanya. Alam niyo, ang tanda-tanda niyo na. Bolero pa kayo. Ngumiti siya. Aba, sa edad kong ito, sayang ang oras sa pagsisinungaling. Kaya, hindi kita binobola. Natawa ako at napailing. Hindi ko alam kung bakit, Miss Love. Pero buong maghapon, dala-dala ko ang simpleng sinabi niyang yun. Kasi sa loob ng maraming taon, unang beses na lang ulit na may lalaking nagsabi sa akin na maganda pa rin pala ako sa kabila ng itsura ko, sa kabila ng pagiging nanay ko. Mabilis lumipas ang mga araw at buwan. Hindi ko na malay na halos kalahating taon na pala akong nagtatrabaho kay Mang Beto. Naging magaan ang trabaho ko dahil bukod sa mabait siyang amo, para na rin kaming magkaibigan. Madalas sabay kaming kumakain ng tanghalian at minsan kapag wala siyang customer, nagkukwentuhan lang kami tungkol sa buhay-buhay. Pero ako, hindi ko kailanman kinuwento sa kanyang lahat ng problema ko kay Nestor. Hanggang isang gabi, pag-uwi ko sa bahay noon, nadatnan kong may mga kainuman na naman ang asawa ko sa harapan ng bahay. May mga bote na ng alak sa mesa at may pabidyoke pa sila. Hirap na nga akong maghanap ng pambabayad sa kuryente. Tapos heto siya. Halos 1 linggo na nga kaming namumroblema kung saan kukuha ng pambili ng bigas. Eto pang dadatnan ko. Pagkaalis ng mga kainuman niya, tsaka ko lang siya kinausap. Nestor, saan ka kumuha ng pambili ng alak? Bakit pa tinatanong mo pera ko naman yun? Pera mo? Ilang araw ka nang walang pasada eh. Sabi mo wala kang pera. Bakit ba? Minsan lang naman ako magsaya. Minsan, halos gabi-gabi kang umiinom. Bigla tong tumayo.
Pagod na ako sa kakadakdak mo ha. Pagod ka? Halos ako na ngang nagtatrabaho dito eh. Ako na nga bumibili ng pangangailangan ng mga anak natin. Ikaw akala mo kung sino ka. Dahil namang may trabaho ka na, yumayabang ka na. Dahil makapal ang mukha mo. Wala na nga makain ng mga anak mo. Nagagawa mo pang magsaya at maglasing. Nakita ko ang galit sa mukha niya. At bago ko pa man maiiwas ang sarili ko, dumapo ang palad niya sa pisngi ko. At sa sobrang lakas nun, Miss Love, napasubsob ako at tumamang mukha ko sa kanto ng mesa. Napahawak ako sa mukha ko noon. Nanlalaki ang mga mata ko. Hindi ko akalaing magagawa niya yon. Hindi ako umatras. Sa sobrang galit ko, tinulak ko siya. Ang kapal naman ng mukha mo, Nestor. Tigilan mo ako, Laika. Baka hindi lang yan ang abutin mo. Matagal na kitang tinitiis. Nagulat siya nung makita niya akong biglang umiyak. Ikaw na nga tong walang silbi. Ikaw pang mananakit. Dahil sa katahimikan ng gabi at sa naging ingay ng pag-aaway namin, nagising ang bunso naming anak na umiiyak. Doon palang natauhan si Nestor. Hindi siya nagsalita. Lumabas na lang siya ng bahay at iniwan akong umiiyak. Kinabukasan, hindi ako pumasok sa trabaho. May pasapang pisngi ko at wala akong gana. Pero nung tanghali, napilitan din naman akong pumasok. Wala kaming kakainin kapag hindi ako nagtrabaho. Pagkarating ko sa tindahan, nakita agad ako ni Mang Beto. Laika! Pasensya na ho, hindi ako nakapasok kaninang umaga. Nagka-problema lang. Napansin niya agad ang pisngi ko. Ayos ka lang ba? Oho, medyo masama lang ang pakiramdam ko. Tiningnan niya ako ng mabuti. Tapos hindi na siya nagsalita. Pero kitang-kita ko ang pag-aalala sa mukha niya. Bandang 5:00 na ng hapon, kakaunti na lang ang mga customer. Tahimik na ako nag-aayos ng paninda nang maramdaman kong may lumapit. Paglingon ko, may hawak siyang isang bimpo at yelo. Eto. Napangiti ako. Ano po yan? Para dyan sa gilid ng labi mo. Hindi ko napigilang mapayuko. Naku, wala po ito. Laika. Ngayon ko lang narinig na seryosong boses niya. Wag mo akong lokohin. Hindi ko alam kung bakit, pero parang gusto kong umiyak ng mga oras na yon. Ano bang nangyari sa'yo? Umiling ako. Nabangga lang po ako, Mang Beto. Hindi siya nagsalita, pero marahan niyang nilagay ang yelo sa gilid ng labi ko. Napapikit naman ako. Masakit ba? Medyo po. Alam mo, dapat wag mo siyang hayaan na saktan ka. Hindi ko na malaya na biglang tumulo ang luha ko pagkasabi niya noon. Dahil sa unang pagkakataon, may taong nakakita ng sakit na pilit kong tinatago noon pa. Hindi ko na napigilang umiyak, Miss Love. Pero siya hindi nagsasalita. Hinayaan niya lang akong ilabas ang lahat. Hanggang sa kusa niyang hinawakan ng kamay ko. Nandito lang ako. Hindi ko alam kung bakit, pero parang doon ko naramdaman na hindi ako nag-iisa. Hindi namin namalaya na gabi na pala. Ako na hong magsasara, sabi ko. Ngumiti naman siya. Mabigat yon, mahihirapan ka. Tulungan na kita. Pagkapasok sa tindahan, umupo muna siya. Ako tumabi muna sa kanya, tapos napatingin ako sa mukha niya. Sa totoo lang, Miss Love, may itsura ang matanda. Kahit na may edad na siya kung tutuusin. Lihim ng gabi, hindi ko na malayang napasandal ako sa balikat niya. Hindi naman siya gumalaw. Sa halip marahan niyang hinaplos ang buhok ko. Huwag mong kinikimkim ang lahat, Laika. Mas maganda pa rin mailabas mo ang mga sama ng loob mo. Napatingin ako sa kanya at doon sa mga mata niya nakita ko rin ang lungkot. Matagal na nga rin pala siyang nag-iisa sa buhay. Doon ay hindi ko napigilang yakapin siya. Nagulat siya pero niyakap niya rin ako pabalik. Wala ni isa sa amin ang nagsalita. Pareho lang kaming
Mga taong matagal lang naghahanap ng taong makikinig at mag-aalaga. At bago kami tuluyang umuwi, marahan niya pang hinalikan ng noo ko. Mag-ingat ka. Napapikit ako at kahit alam kong mali ang nararamdaman ko nun, Miss Love, hindi ko na maitatanggi. Sa paglipas ng buwan, unti-unti na akong nahuhulog sa lalaking matagal nang nag-iisa sa buhay. Pagkatapos ng gabing niyakap ko si Mang Berto sa tindahan, hindi na naging katulad ng dating samahan namin. Hindi na lang siya amo ko at hindi na lang din ako basta empleyada niya. Unti-unti naging espesyal kami sa isa't isa. Hindi ko man aminin noon, alam kong nahuhulog na ako sa kanya. Si Mang Beto naman, hindi kailanman naging mapilit. Hindi rin siya naging bastos. Pero ramdam ko ang pag-aalala niya at pag-aalaga sa akin. Kapag hindi ako nakakapag-almusal, siya mismo ang naghahanda ng pagkain ko. Kapag napapansin pagod na ako o napapansin niyang pagod na ako, pinagpapahinga niya muna ako. Minsan pa nga natatawa siya kapag nakikita niyang galit na gagalit ako sa mga supplier. Ang sungit-sungit mo talaga kapag nagagalit ka na. Biro niya. Pero mas maganda ka pala kapag galit. Napapailing na lang ako kapag binibiro niya ako ng ganun. Samantala si Nestor, lalo pang nalulung sa alak. Minsan nga hindi siya umuwi buong magdamag. Kapag may pera siya, sa inuman lang nauubos. Kapag wala, natutulog lang siya sa bahay o nakatambay sa mga barkada niya. Isang gabi, papauwi na ako nun sana dahil kakasara lang ng tindahan. Maghapong maulan noon at hanggang gabi hindi pa rin humuhupa ang lakas ng ulan. "Huwag ka nang maglakad, ihahatid na kita, hantayin mo ko," sabi niya. "Pero nakakahiya naman po sa inyo." "Lagi ka na lang nahihiya para namang hindi tayo magkaibigan." Napangiti ako sa sinabi niya. "Magkaibigan lang po ba?" Napatingin siya sa akin at napangiti rin. "Ikaw, kung gusto mo ba ng more than friends eh?" Hindi ko napigilang humagalpak ng tawa. Pagdating sa bahay, tulog na ang mga bata. Malakas pa rin ang ulan. "Pumasok muna po kayo. Patilain muna natin yung ulan bago kayo umalis," sabi ko. Nagtimpla ko ng kape para sa aming dalawa. Naupo kami sa maliit na mesa at nagkwentuhan muna. "Alam mo, Laika," sabi niya, "akala ko habang buhay na lang ako mag-iisa. Aantayin na lang na matapos ang mga boring na araw. Pero mula nung dumating ka, para akong lumakas dahil sa'yo." Napangiti ako noon. Kayo ho talaga, puro pambobolang ginagawa niyo. Pero alam niyo, ako nga akala ko habang buhay na akong iiyak eh. Tumahimik naman siya. "Laika, lahat ng tao deserve maging masaya. Kahit may asawa na." Hindi siya agad nakasagot sa sinabi ko. Hanggang sa marahan niyang hinawakan ng kamay ko. "Oo naman, kahit may asawa na, pwede pa rin maging masaya. Hindi ko hinihiling na hiwalayan mo ang asawa mo. Pero gusto ko lang malaman mo na mahalaga ka. Hindi ka babae lang. Babae ka, dapat inaalagaan." Hindi ko na malayang tumulo na pala ang luha sa mga mata ko noon. Nung humina na ang ulan kahit papaano, tumayo na siya. "O siya, sige na. Uuwi na ako at gabi na rin." Pero bago siya tuluyang umalis, Miss Love, hindi ko alam kung bakit, pero niyakap ko siya. At marahan niya rin akong niyakap pabalik. Matagal kaming walang sinabi. Pareho kami naghahanap ng pagmamahal at pag-aaruga. Nang gabing yon, Miss Love, mas lalo kaming naging malapit. Nagtagal ang yakap namin at pareho na kaming nakaramdam ng kakaibang init. Init na matagal na naming hindi nararamdaman sa sarili namin. Wala mang salitang binibitawan, alam naming pareho na nagbabago na ang lahat sa pagitan naming dalawa. Hindi ko alam kung bakit ko yun nagawa, Miss Love. Basta ang naaalala ko lang, nakaramdam ako noon ng kakaibang uhaw. Uhaw na alam kong ang matanda lang ang makakaalis. Oo, Miss Love.
Ako ang unang humalik sa labi niya. Nung una nga nagulat siya, pero kalaunan ay tumugon din siya. Hanggang sa may nangyari nga sa amin noon. Isang pangyayaring hindi ko makakalimutan. Halos 1 oras din ang lumipas nung marinig namin ang tunog ng tricycle sa labas. Nagulat pa ako. Si Nestor. Agad nang tumayo si Mang Beto. O sige na, aalis na ako. Kadarating lang ni Nestor at mukhang nakainom na naman. Buti na lamang at nakalabas na si Mang Beto sa likod ng bahay, kaya hindi sila nagpang-abot. Pagpasok ni Nestor, diretso na siyang humiga sa may kwarto. May pagkain ba? Tanong pa nito. Wala, kinain na ng mga bata. Kumain ka na lang bukas. Ani ko at agad rin naman siyang nakatulog. Lumipas ang mga araw, mas naging magaan ang buhay naming mag-iina. Hindi ko naman hinihingi pero madalas akong bigyan ni Mang Beto ng grocery. Marami na namang dilata to, Mang Beto. Marami akong stock eh. Sayang naman. Sa'yo na. Minsan naman bigas. Minsan gatas ng mga bata. Minsan naman mga biskit. At sa unang pagkakataon, nakita kong masayang-masaya ang mga anak ko sa tuwing binibigay ko ang mga yon sa kanila. Ma, mamaya corn beef ulit ulam natin ha. Masayang sabi ng bunso ko. Ngumingiti lang ako. Pero kasabay ng paggaan ng buhay ko ay ang unti-unting pagbigat ng konsensya ko. Dahil sa bawat ngiti ko kay Mang Beto. Sa bawat araw na may nangyayari sa aming dalawa. Alam kong may katotohanan pa rin na ako ay may asawa. At habang mas tumitibay ang nararamdaman namin sa isa't isa, hindi ko alam kung hanggang kailan namin maitatago ang lihim na iyon. Lumipas pa ang mga araw at buwan na ganoon ang naging takbo ng buhay ko. Sa araw nagtatrabaho ko sa tindahan ni Mang Beto at sa mga sandaling kami lang ang magkasama, hindi ko na maikakaila na may relasyon kaming dalawa. Hindi man iyon lantaran, ramdam kong matagal na naming natagpuan sa isa't isa ang pagmamahal at pag-aalaga na matagal naming hinanap. Mas naging magaan pa ang buhay naming mag-iina. Hindi na kami nagugutom, hindi na ako nangangamba kung saan kukuha ng pambili ng gatas ng bunso o ng baon ng mga anak ko. Hindi naman ako humihingi, pero halos linggo-linggo kasi ay may ipinapadalang grocery si Beto. Minsan bigas, minsan mga dilata, minsan naman ay mga pangangailangan ng mga bata sa eskwela. Pero habang kumaga ng buhay namin, hindi ko namamalayang unti-unti na rin pala kaming napapansin ng ibang tao. May mga kapitbahay na nakakita sa amin na sabay kaming kumain sa karinderya. May nakakita rin minsan na hinatid niya ako pauwi at nagkataong nakayakap ako sa kanya. At gaya nga ng inaasahan, mabilis kumalat ang chismis hanggang sa makarating ngayon kay Nestor. Isang gabi, tahimik na nakaupo si Nestor sa may sala. Tung makauwi ako. Bigla siyang nagsalita. May gusto akong itanong, sabi niya. Nagkibit balikat ako noon. Ano naman iyon? Tanong ko. Totoo ba ang chismis? Anong chismis? Totoo bang may relasyon kayo ni Beto? Yung matandang amo mo? Totoo ba? Hindi ako agad nakasagot. Hindi ko alam kung paano ipapaliwanag. Tahimik lang si Nestor noon. Tila inaantay ang sasabihin ko. Maya-maya, huminga ako ng malalim at tumingin sa kanya. Ganun talaga. Sabi ko, mahirap ang buhay eh. Ako ang kumakayod. Alam mo, hindi na nga mahalagang sarili ko eh. Ang gusto ko na lang, maging masaya naman ang mga anak ko. Maibigay ko naman ang mga pangangailangan nila na kahit kailan, hindi naman natin nagawang ibigay sa kanila bilang mga magulang. Naiintindihan mo naman ako, Nestor, hindi ba? Yung mga grocery na inuuwi ko, galing sa matandang yun. Napahawak si Nestor sa kanyang sentido.
Yung mga gatas na iniinom ng mga bata. Yung mga biskit na kinakain nila. Galing pa rin sa matandang yun. Yung bigas. Yung mga baon nila. Yung mga groceries. Yung kinakain mo kada uuwi kang lasing. Galing yun sa matanda. Alam mo ba, Nestor, kung ano lang pinoproblema ko sa bahay na to? Yung pambayad lang ng kuryente. Yun lang. Alam mo ba, simula nung maging kabit ko siya, napakaganda ng buhay ko. Hindi ako nai-stress. Hindi ako namumroblema. May katuwang ako. Hindi mo katulad. Ni minsan, hindi ako naging masaya sa'yo. Malayong malayo. Ikaw ngang asawa ko sa papel. Pero nagpaka-asawa ka ba sa akin? Nagpaka-ama ka ba sa mga anak mo? Hindi, di ba? Kaya hindi mo ako pwedeng sisihin kung bakit ko to ginawa. Akala ko nun, Miss Love, sisigaw siya. Akala ko magwawala siya. Akala ko nga sasaktan niya ako eh. Pero ilang segundo siyang nanahimik. Wala siyang sinabi. Hanggang sa napabuntong hininga siya. Kapag hiniwalayin mo ba siya, babalik na tayo sa dati. Napatingin ako sa kanya. Walang kakainin ng mga anak natin. Kapag ginawa ko yun, balik na naman tayo sa dati. Unless, magbago ka. Hindi siya nakatingin sa akin. Hindi na rin siya nagsalita pagkatapos noon at ako hindi na rin ako umimik pa. Sa unang pagkakataon, Miss Love, nakita kong parang nawalan siya ng lakas para magalit. Hindi niya ako sinaktan. Tahimik lang siyang humiga sa may sala at para bang nag-isip ng malalim. At ako naman noon, magdamag na hindi nakatulog. Lumipas ang mga araw pero na may napansin akong kakaiba kay Nestor. 5:00 pa lang ng umaga, gising na siya. Maaga rin siyang namamasada at kapag umuwi siya, hindi na siya lasing. Minsan nga may dala pa siyang pagkain para sa mga bata. Ma, si Papa po bumuli nito. Masayang sabi ng bunso namin na may dalang laruan. Hindi ko alam kung anong nangyari, Miss Love. Hindi ko alam kung bakit bigla siyang nagbago. Minsan nga, nadatnan ko siyang tahimik na nakatingin sa mga anak namin habang natutulog. At minsan naman, narinig ko siyang nagsabi sa sarili niya na, ang dami kong nasayang. Pero hindi niya alam na narinig ko yun. Hindi rin siya nagtanong na o hindi na rin siya nagtanong ulit tungkol kay Mang Beto. Parang tinanggap na lang niyang lahat. Samantala, nagpatuloy pa rin ang relasyon namin ng matanda. Sa tuwing magkasama kami sa tindahan, ganun pa rin ang kabaitan niya. Ganun pa rin ang pag-aalaga niya sa akin. Napapagod ka ba? Tanong pa nga niya minsan. Pero umiling lang ako. Hindi ako napapagod, pero natatakot ako. Sa ano? Na baka dumating yung araw na may masaktan. Tahimik siyang napatingin sa akin. Alam mo, Laika, matanda na ako. Konti na lang ang itatagal ko dito sa mundo. Hindi ko alam kung hanggang kailan pa ako mabubuhay. Pero habang nandito pa ako, gusto kong maramdaman mong mahal kita. Napangiti ako, pero hindi nawala ang bigat sa puso ko. Dahil habang nakikita kong unti-unting bumabawi si Nestor bilang ama sa mga anak namin, hindi ko rin maitatanggi na unti-unti ko ring minamahal si Mang Beto. Hanggang ngayon, Miss Love, hindi ko alam kung ano ang tamang gawin. Dapat ko bang bigyan ng pagkakataon ng asawa ko na nagsisimula palang magbago o ipagpapatuloy ko ang pagmamahal na natagpuan ko sa isang matandang byudo na siyang tumulong sa akin noong mga panahong pakiramdam ko ay nag-iisa na lamang ako. Kaya kayo po ang tatanungin ko, mga nakikinig sa programang to. Mali ba ako? Mali ba na nahulog ako o nahulog ang loob ko sa taong nagbigay sa akin ng pag-aaruga at paggalang na matagal kong hinanap? Mali ba ako dahil sa kabila ng lahat, hindi ko pa rin kayang putulin ang relasyon namin ni Mang Beto? At kung kayo ang nasa kalagayan ko, ano bang pipiliin ninyo? Ang lalaking kasama ko sa hirap at ama ng mga anak ko
na ngayon palang nagsisimulang magbago. O ang lalaking dumating sa panahong wasak na ako at siyang nagpaparamdam sa akin ngayon na mahalaga pala ako. Hindi lang bilang isang ina, kundi bilang isang babae. Hanggang dito na lamang po ang kwento ko. Nagmamahal, Laika. Pangit ba ako, Dave? Para magawang mambabae ng ninong mo? Di hamak naman ho na mas maganda kayo sa mga unang naging nobya niya, no? Akala ko nga nung una, kamag-anak niyo lang kayo. Nagulat ako, girlfriend pala kayo. Sus, binola mo pa ako. Hindi ho. Dapat nga ho, liligawan ko kayo eh. Kundi lang sinabi sa akin ni Ninong na girlfriend ka pala niya. Isang magandang araw po sa inyong lahat. Ako nga pala si Divina. 32 anyos na sa kasalukuyan. 3 taon na kaming kasal ng asawa kong si Alfred. Hindi niya tunay na pangalan. 41 years old. Wala pa kaming anak na 2 hanggang ngayon. Pangalawang asawa na ako ni Alfred. Matapos itong mabiyudo, ilang taon na rin ang nakararaan. Noong una ay wala namang problema sa aming 2. Ngunit habang tumatagal, ay napansin ko na lamang ang malaking pagbabago sa ugali at pakikitungo niya. Hanggang sa nalaman ko nga na may iba pala itong pinagkakaabalahang babae. At dito na nga pumasok sa eksena ang inaanak ng mister ko na si Dave. 20 years old at isang college student. Mabait na bata si Dave. Kung tutuusin nga, mas naasahan ko pa nga siya sa mga gawaing panlalaki sa bahay kesa sa mister ko. Yun nga lamang, lagi kong napapansin ang mga panakaw nitong tingin. Hanggang sa hindi inaasahan kung bakit ba naman pinasok ng demonyo ang aking utak. Binigay ko ang sarili ko sa kanya dahil nalaman ko rin mula sa kanya na kasama ng aking asawa ang babae nito. Sa pagpapatuloy po ng aking kwento, laging late kong umuwi at madalas ay lasing pa ang mister kong si Alfred. Hindi naman kami nag-aaway, pero nakakasawang ganun na lang palagi ang nangyayari sa amin. Hanggat maaari kasi, kapag dumarating siyang lasing ay ayokong awayin siya. Lahat ginawa ko para maging maayos ang pagsasama namin. At dahil sa kagustuhan ko na ring makabuo ng anak, ay minsan sinasamantala ko ang kalasingan niya. Ang kaso'y wala pang minuto, ay tulog na siya. Kung minsan ay hindi din ito umuuwi, at madalas idahilan sa akin ang trabaho niya. Paano naman kami nito magkakaanak? Hindi na ako bumabata. Nagkakaedad na kaming 2, kaya't kahit gustuhin ko mang magkaanak, ay hindi naman mangyari-yari dahil sa kanya. Hindi ko alam kung ano ba o ako ba ang problema o sadyang may kinababaliwan lang siyang ibang babae kaya ito nawawalan ng gana sa akin. Isang gabi, naalimpungatan ako sa isang tawag. Dave, napatawag ka yata? Kinakabahang tanong ko nang mapansin ang tawag mula sa inaanak ng aking asawa sa 10 oras ng gabi. Nakarami na pala siya ng missed calls magmula kanina. Mabuti na lang at naalimpungatan ako dahil sa sunod-sunod na tahol ng mga aso. Si Ninong ho eh. Hindi pa man ito natatapos ang gusto niyang sabihin, pero nataranta akong sumagot sa kanya. Ano nangyari sa ninong mo? Pansin ko namang bumuntong hininga ito mula sa kabilang linya bago sumagot sa akin. Nakahiga po siya dito sa waiting shed. Amoy alak. Lasing ho yata eh. Mabuti na lang ho napadaan ako ngayon lang. Nandito rin ho yung motor na gamit niya nakaparada. Napailing na lamang ako sa sobrang inis. Dahil hindi na naman ako nagkamali ng hula. Wala na talagang pag-asa ang ninong mo. Kung saan-saan na nagkakalat. Daig pa niyang walang inuuwi ang bahay sa ginagawa niya. Puro sermon na tuloy ang lumabas mula sa bibig ko ng mga oras na yon. Ganoon kabilis na nawala ang kaba at takot na nararamdaman ko kanina
habang iniisip na baka may masamang nangyari kay Alfred. Suko ka na ba, Ninang? Pwede mo naman nang palitan siya eh. Sadya namang nagulat ako sa naging tanong ni Dave. Ngunit hindi nagtagal ay natawa na lamang ako nang ma-realize ko na mukhang nagbibiro lang pala ang binata. Anong papalitan? Ang sabihin mo kailangan ko na kayong sunduin dyan at anong oras na? Mabuti na lang talaga't hindi na pagkakamalang may amat siyang ninong mo. Dagdag ko pa. Siya nga pala, alas 11 na ng gabi dapat nakauwi ka na rin sa inyo kung tutuusin. Masasabi ko namang napalapit na sa aming mag-asawa si Dave. Dahil maliban sa mabait, ay mapagbiro din ang binata. Hindi din sa pagyayabang, since hindi pa ako nagkakaanak, ay dalagang-dalaga pa rin ang katawan ko. Maputi din akong babae. Yun nga lang, 5 flat lang ang taas ko, kaya madalas din akong napagkakamalan na nasa 20s pa lang. Nasa kasagsagan pa kasi si Dave nang sinasabi nilang matindi ang kuryosidad sa mga bagay-bagay. Kung kaya naman, alam nyo naman, puro oldies ang kasama ko sa amin. Wala man lang akong magandang babaeng nakakausap dun habang gumagawa ng thesis, nakakasakit ng ulo. Tinaasan ko naman to ng isang kilay. Paano ba yan? Oldies na rin naman ang kausap mo ngayon. Sunod-sunod itong napailing habang ako naman ay pinagtatawanan lamang ang nakakatuwa niyang reaksyon. Maganda ho kaya kayo? Mukha nga lang kayong 25 years old. Anya tsaka natawa na rin. Naalala mo ba nung una kang pinakilala sa amin ni Ninong? Akala ko magpinsan lang kayong dalawa. Nagtanong pa ako kung pwede kitang ligawan. Sinapok ba naman ako ng malakas kasi ikaw pala yung girlfriend niya. Lihim kong naitikom ang mga labi ko matapos bumalik sa alaala ko kung paano kami unang nagkita ni Dave. Sa banyo kung saan ako naligo. Bigla na lang kasi akong napasigaw noon nang binuksan niya ang pintuan. Kasalanan ko rin naman kung bakit. Masyado kasi akong naging kampante na kaming dalawa lang ni Alfred ang tao sa bahay kaya hindi na ako nag-abalang ilak ang pintuan. Basta't nanatili lamang kaming magkatitigan na dalawa habang parehong nanlalaki ang mga mata, dala ng matinding gulat sa nangyari. Si Divina nga pala, girlfriend ko. O mas mabuti siguro kung Mrs. to be na lang dahil ikakasal na rin naman kaming dalawa sa Hunyo. Natatawang sabi pa noon ni Alfred nang ipakilala nila ako sa kanila. Nagawa ko pang pilitin ang sarili kong ngumiti sa harapan ng mommy ni Dave. Pero nang magtama na ang mga mata naming dalawa ni Dave, ay nakaramdam ako ng matinding kahihiyan. Sino ba namang hindi, di ba? Wala man lang akong naitago sa kanya. Kaya nga hanggang ngayon ay hindi ko pa rin talaga magawang kalimutan ang nangyari. Pero sa kabila nun, ni minsan ay hindi ko nabanggit sa asawa kong sa ganoong paraan kami unang nagkita ng inaanak niyang si Dave. Habang nasa kalagitnaan ako ng malalim na pag-iisip, ay naramdaman ko na lamang ang titig nitong parang may gustong sabihin sa akin. Dahilan para mapabalik ako agad sa kasalukuyan. May gusto ka bang itanong tungkol sa ninong mo, Dave? Nakangiti kong tanong sa kanya. Alam ko namang gusto nitong tumango sa harapan ko pero tinatalo lang to ng kaba. Gusto ko lang malaman kung sino yung floor na tinatawag ni Ninong habang papauwi tayo. Hindi agad ako nakasagot dahil ang totoo, hindi naman ito ang unang beses na narinig ko ang pangalang iyon. Binaliwala ko kasi iyon nang minsang nagmamadali nitong sinagot ang kung sino mang tumatawag sa kanya habang pauwi kami noon galing ng mall. Lumayo pa ito ng ilang metro sa akin, kaya hindi ko napigilan ang huwag kutuba ng masama. At nang minsang naiwan itong nakalapag ang cellphone niya sa kwarto, nabasa kong floor ang pangalan ng tumatawag sa kanya. Hanggat maaari kasi, ayoko sanang paghinawalaan ang asawa ko, lalo na't masipag at masinop din naman to sa trabaho. Hindi rin naman siya nagkulang sa pagsusustento. Lumipas ang ilang linggo, na paulit-ulit lamang ang nangyayari sa buhay naming mag-asawa. Inuuwian niya pa rin ako ng lasing na para bang gumagawa ito ng paraan para sumuko na ako sa aming pagsasama.
Nasa punto na ako na gusto ko siyang kumprontahin kung bakit ganun ang inaasal niya at kung sino ba ang babaeng palaging tumatawag sa kanya. Ngunit mas pinili kong maghintay na lamang ng magandang pagkakataon. Isang araw, napatawag ako bigla kay Dave. Pasensya ka na, Dave ah. Naabala pa tuloy kita. Tinawagan ko kasi si Manong Denden pero hindi pa raw sila nakakabalik galing ng Laguna. Ikaw na lang naisip ko at wala naman ang ninong Alfred mo. Makailang ulit akong nagpasalamat dahil kahit gabi na ay pumunta pa rin to sa amin nang marinig na natataranta ko dahil sa nasirang gripo sa kusina. Nagmukha tuloy akong basang sisiw nung dumating si Dave. Ayos lang, Ninang. Hindi ko naman kayo pwedeng pabayaan na lang basta-basta. Buti ka pa, ayaw akong pabayaan. Pero yung ninong mo, parang tuluyan na nang nawalan ng pakialam sa akin. Halos ilang segundo din siyang nakatitig sa akin na para bang pinipigilan nito ang sariling sumagot. May nalalaman ka ba, Dave? Sabihin mo na lang sa akin para hindi na ako manghula. Baka mamaya kasi, maiyak na naman ako dahil sa sobrang sama ng loob sa ninong mo. Medyo naninikip man ang dibdib ko, dala ng antisipasyong nararamdaman, ngunit mas pinili kong lakasan ang loob ko at pakinggan ang sasabihin nito. Huwag ka sanang magalit, Ninang. Pero nakita ko kasi kaninang mag-aalas sa isininong na may kasamang babae. Mapait ko siyang initian bago ko napabuntong hininga. Kaya siguro hindi niya sinasagot ang mga tawag ko. May tinatrabaho siyang iba. Makahulugan ko pang sabi na sinuklian naman ito ng malungkot na pagtango. Sa kabila ng malungkot na balitang narinig ko mula kay Dave, ginawa ko pa rin ang lahat para huwag bumuhos ang emosyon ko sa harapan niya. Nanatili akong kalmado at nakangiti pa kahit nagbabadya na naman ang luha sa mga mata ko. Muli pa akong nagpasalamat sa tulong na ginawa niya hanggang sa mapansin ko na lamang na para bang tumatagos na ngayon sa katawan ko ang mga mata nitong kanina lamang ay nakatingin sa mukha ko. Ang mabuti ho siguro, magbihis na kayo at basang-basa ang damit niyo. Huwag niyo ring pabayaan ang sarili ninyo. Mukha na ba akong losyang para ipagpalit ako ng ninong mo sa ibang babae, Dave? Walang preno kong tanong habang titig na titig sa mga mata niya. Ibinigay ko naman sa kanya lahat. Mas pinili ko ang sumama sa kanya dito sa Maynila pagkatapos ng kasal naming dalawa. Alam na alam nito kung saan nagmumula ang mga tanong ko, kung kaya naman hindi siya nakasagot sa akin. Huwag niyo na hong sisihin ang sarili ninyo. Babaero naman ho talaga si Ninong simula pa noon. Akala lang namin nagbago na siya nang magpakasal kayong dalawa. Hindi ko napigilan ang huwag sumang-ayon sa sinabi nito. Tama siya. Nung nanliligaw pa lang sa akin si Alfred, ay bukang bibig na ng mga office mate ko ang pagiging malapit nito sa mga babae. Sadyang hindi lang ako naniwala na babaero siya dahil iba naman ang pinapakita nito sa akin. Hindi hamak na mas maganda ka kung ikukumpara sa babae ni Ninong. Naka-makeup lang yun, pero kapag nakaayos kayo, mas lamang ka naman ng ilang ligo doon, Ninang. Maniwala ka sa akin. Biro pa nito para gumaan ang aming usapan. Ramdam ko ang kapilyuhan sa tono ng pananalita nito na parang sinusubukan niyang pawiin ang lungkot at sama ng loob ko sa mga nangyari. Ako naman ngayon ang natameme hanggang sa napansin kong muli ang mga mata niyang nakakapaso kong tumingin. Hindi ko alam kung anong sumanib sa akin ng mga oras na yun nang may maisip akong kalokohan. Humakbang ako papalapit kay Dave at para naman tong naistatwa nang hawakan ko ang kamay niya. Isang tanong, isang sagot, Dave. Sabi ko, magsabi ka lang at hindi ako magdadalawang isip na pagbigyan ng gusto mo. Sabihin mang mali ang ginagawa ko ngayon, pero pinagpatuloy ko pa ring tuksuhin si Dave hanggang sa sumang-ayon ito sa gusto kong mangyari. Alam niyo naman ho, matagal na akong may gusto sa inyo, pero kung gumaganti ka lang sa ninong ko. Agad kong hinarangan ng hintuturo ang bibig nito. Hindi ba pwedeng pasayahin mo na lang ako, Dave? Wala rin namang pinagkaiba, di ba? Niloloko na ako ng ninong mo. Ngayon pa ba ako magpapakabuti sa kanya? Masuyo akong naghintay ng sagot mula sa kanya. Pero imbis sa salita ang matanggap ko mula kay Dave, ay walang pasabi nitong siniil ng halik ang labi ko.
Isang pagkakasala na hindi ko napigilan. Basta ang alam ko ay sinulit ni Dave ang pagkakataong binigay ko sa kanya. 3 buwan matapos ang nangyari ay tuluyan na rin kaming naghiwalay ng aking asawa. Hindi na kasi kami magkasundong dalawa at dahil sa madalas naman siyang hindi na umuuwi, ay napagpasyahan ko nang kumprontahin siya. At doon nga niya inamin na may kinikitang araw siyang iba. Hindi daw niya alam kung ano ang totoo niyang nararamdaman. Pinapili ko siya kung ako ba o ang babae niya. Pero sinabi niyang hahanapin niya muna ang sarili niya. Pero ang totoo, mas pinili niyang sumama doon sa babae niya. Habang ako, tinanggap ko na lang ang masakit na katotohanan na kailangan ko na siyang pakawalan para sa ikakatahimik at ikakaganda ng buhay ko. Napagpasyahan kong umuwi na lang sa probinsya namin at doon muli buuin ang aking sarili. Hindi na rin ako muling nagpakita sa inaanak ng asawa ko dahil sa kahihiyang nararamdaman ko. Hindi ko naman kasi akalain na magagawa ko yun. Alam kong nagawa ko lang yun dahil lamang sa inis ko noon kay Alfred. Nagpadalos-dalos ako pero wala na akong magagawa. Nangyari na ang nangyari at hindi ko naman ikakaila na nag-enjoy ako sa kanya. Para akong bumalik noon sa pagkadalaga at ayos na rin dahil baon-baon ko ang kakaibang karanasan ko sa kanya. Sa ngayon, balak kong magtrabaho sa Thailand. Tumatawag si Alfred sa akin nung nakaraan at humihingi ng sorry. Nabigla lang daw siya sa desisyon niya. Hindi naman daw niya akalain na alis ako ng bahay niya. Pero buo na ang desisyon ko na magpakalayo-layo na lamang. Nalaman ko rin na may asawa pala yung babaeng pinili niya. Kaya siguro bumabalik sa akin dahil parehas silang may sabit. Hanggang dito na lamang po ang aking story. Nagmamahal, Divina.